tomat. Bisa pada ji? Ano siya nih? Ano? Tayo kira bu. Kira bu? Aduh. Pagka. Ako na ako. Ya tomat. Oke. Kalau ada. Kung yung kaya ang pinabiyaw siya. Oo. Korek. Mau ka sa kalitang sinabi yan? Like ko niya. Sa tindahan ya. Oo. Kajun pa niyo wag kami ito. Tuyo, sinabi lang na panachilok. Pati. Unta huma. Buki. Tapi, no phone. Ya.